Hey! Maturog kawit! Angkal! Hey! Ang ka maturog! Ha? Picture ta. Kape. Good morning. Kape kami mana nagpitan. Okay. Almusar may. 1, 2, 3. Agkap-kape kami manen. Tagay. Tagay. Para sa tagumpay. Oh, shot. Shot tayo hapon eh. Nagpulutan me. Di masen. Kape. Di masen. Bigat. Okay. Kampay. Happy Friday. Mayat di init na. May rubat ini naman din. Wen, okay. Ayos. Kape. Nag-iipot. Hanggang aramin mo kay balatan pati magsabog hindi mo lumitaw. Walking kami ni Antay. Ay. Dadatabi magas kami. May buti pong tunda. Kasi butok ni Kwan. Tarong ano kag danga si Mumpan. Pati ni Angel. Itagka. Rudy. Kabit na di Facebook ta. Kagmula tati marunggay no. Bigat. Barbarin no. Kaya mo nga mapatag pa siya. Ha? Jai pa. Soknit. Pakada ka. Ay, no, buti. Yaw lang tao yun. Sapa. Ganun. Ano ka walking ka? Lumatag na naman. Karugad. Aba? Aba. Awan di aba dyan. Nukod di ay. Parang pasyatangar dyan. Wala mabalimot. Malpas na niya mapanjay. Mapanjay ka. Agadayo-daya mo. Medyo asinig lang. Hindi lang parking lang dapat nasapa ta. Dapat ta. Alik, basta ya, mapantan. Doon sa papay. Dordol ka. Mapang kami suwap meat tunog bigat. Pang kami kita si ha? Ano siguro ba diyan? No, Pak. Nak pa nga ang nilitsyon mo na isa. Hindi ba kung malay yung tubo? May alis ko lang yung tubo. No, siya yung litsyon. Balik. Nagtakape? Patso ko niya. Madin mo, makakape ang kape man. Madin. Nag-walking ka. Datang dyan. Pag-aw-aw. Sa baso. Isa. May maganda din walking sa umaga. Ang sinumpas. Atoy. Di ba kayo? Data. Ang ate di kutsi na nga kani. Kutsi na nga ako. Classic ang hina ata. Ha? Ang hina. Malin. Basta tikay ko. Baling na pag-servicer na to. Urong kita na ora ang balay mo. Pagtuturugan nyo pag di pa. Damot si heater. Ano pa yung heater? Nag-awid ko. Nag-awid ko. Dapat umamo kinyam yawan. Pero, ang dami kagawin rin. Ante balak mi kinay ko. Bakit?
no July, Ah, imbis nga mga ala kami ti agbantay agpakanya aso, ah. at least ikan tulangan. Wala. Sa by July awang kami eh. Ay, sumurot mat. Ano pa kung ko Hawaii ay Canada. Ah, So di kaslang ati obrang lang, pakanong tibigat kin Aldaw. alam kin Aldaw may. basi lang. Ano, syempre di ka tambay-tambay kan kutan eh. Na. Ang awang tao. So dapat by July naabon ko yaman natin. So May no, matutuklasan siya kung jeep kanin na. padas lang. Ano na. Sa makikita na ka. Dapat bumor ko lang ako mag-ayang kano kadwatang magna. Ano na ka? Yung balon ba? Ha? Ya, iti Pilipino mo may kanta sa Pasulay. Hindi ah? Ata? May may kanta mo. Oo. Hindi ka namin na nangibaga nga sa Pilipino sa tas. Di ba kanya ra? Ay, ba kayo tuliran? Ang dati mo bagada nga. Nung di ka ako ah. Uy, Pilipino lang sa kinardin na. Sila mo, dila kay nga paralyze. Kamu ang mga rumrumarin. Dapat di ka papainit. Isang araw. Ha? Tandok. Ang babalik na. Ay, baka hanapin niya pala. Kabalingin ako na ta. Pipinas data ngayon balay. Sinangingatan mo kagatam. Ang kaya ni Jasper. Nakayat. Pipinas siya, naglawa yung unag. Naglawa kasi di bagay eh. Naglawa. Pati na, milyon magaya man, hindi presyo tayo. Nakato sa balayan. 1.1 million. Ito, for sale yan ah. For sale. Ito, gusto nyo magrenta oh. Nagdulog niya ilang. Hindi ka natin ko. Hindi na mo kagay. Ang lako, di mo lasin mo. Lata? Hindi niya pagpito. Oo. Kaya luwag ito basok ta. Awang klase di gubing? Napandaan. Ano ba? Napandaan tayo. Pero sa patata. Yes, pero ate, ang tatapay na. Diyan mo na mo kung trabaho diyan dati na trabaho sa DJI. Kamatis lahat niya. Kamatis. Dabungan na po yun. Mm. Bunga, ang dami kita nga bunga ng daw, ang dantan. Oo. Tingnan siya Kasi alam ko dali. Ano to? Lakbati? Haan, diyan mo na ka, nagtutubulan tamo dito. Ang pamulan ni Christy kaya mo dali. Yan nga to ha, rohot. Bulan man Kaya ko ata, dragon fruit. Nagadukas tayo likod. Dragon fruit na lang. Nata. Wala sigilo, sayang. Oo. Hindi na pagkakasama namin. Sayang na sigilo sa sabot na. Oo. Binalong ko talbos kamote di kalaman. Nag-ipag-ipag ko. Gimas. Nililap mo nga, bakit mo lang kaslagupan? Ay, napoy eh. Ayun, nalapagan ka po. Ay, naging sulasig sidak daan. Dati ko makontrataan si Katietos ka. Ito ko yung karoban. Well, wala nga, tapos lang eh, gamo naman o, $20 per month. Data, no, ila ako na datoy, di agkulkulek. Sino di ay?
Hindi yan Pilipino. Pilipino. Ano ka? Wala ako na nito, bisikleta na. Ni Jai. Baka mabali mo ipadala dyan Pilipinas, Jai. Alam mo na. Yun ay bisikleta na yun. Pero yung mga alin na Jai. Pintas. Ah, Budabutin luar pahit eh. pay ka rin na. Nakalang yung lang. Pasikan. Biyernes manin. Pero nagalit na daw. Pilipinas manen. 15 na tayo. Ay, di sa pa. Is, duwa la bulan na yan. Ha? Ito pang kayay. Ayan. Anos-anos Hindi mo lang. nung napagkata. Diyan na father mo sa kayo mo kang kumanjepan. July ito, Jai, July. Yulay di pa pa niyo yung pinagpa. Canada. Bag pay. Aming kayaw. When? So, ano kaya? Origela kayo nga di Pilipinas, may. Atin. Talaga na pasyal. Kasar de, kasar. Ha? Kasar. Kasar? Pintas na yun. Dapat may nga pang Pilipinas, ya. Pang kaji kabantayan. Ram. Milyon na tiran. Ada Pilipino nga tan eh. Ada Yay. basketballan na. Ay, di dyan. Pilipino di dyan. Adapi alad na. Peruvian kitchen. So dati maging bagi. Sa bali. Tanangin mo ito inom dati kita. Sakitain. Yeah! Morning! Anong pulutan mamaya? Anong pulutan mamaya? Wala, hinahanap namin si Atong Ang. Yan. Baka sakali 10 million yun. Ang kanyang ano, si Atong Ang. Sige, kuya. Kailan ka order lechon? Okay. Okay. Pagpapalit yung kanya. May number ako sa'yo. Yung pinakamalaki, 515. Tapos, pababa na yun, yung price. Okay. Yung pampulutan, meron din. Binagplakan. Hindi, yung ano, yung maliit. Atong Ang 10 million. Si kuha na. Okay. Si no may kuam. May tudom niya ti ayan na. 10 million na. Baka mo mangal. Ha? Baka mo. Hindi. Ayan na ni Atong Ang. Ay, aso na po ko na. Ni Atong Ang. Yung mo ni Atong Ang. Haan ko ang Awan na ngarat. Babamlatan. Ni Atong Ang. inchik agaron. Oo na, chika. Sa nga kaba na nga, bilyonaryo dyan ito yung nga naling pumalot. Kaya di ba nagkakaso? Di ba nagkakaso? Hatak berbero konti kuan. Pulisan. Bilyonaryo pa dyan ha. Serbina ta kwarta no. Na. Berbero kan ta ka. Magkita ang kwarta ko makapasya-pasyar ka ta igid bye-bye. Bye. So dakaan. Bilyonaryo pa eh. Ay. Ano na pinagbakasyon mo di Pilipinas sa Pilipinas. So, yeah. Marso sa pinagbakasyon mo di Pilipinas. 16 ti paano ko? Extend March. Biyernes. So nga kung kondisyon di bagi ko exercise di bag na magna.
Siyempre, bara, sa manan. Ah. Inom mo na jayay. So, dati ginom, di. Yan na, nariga dyan, baka may stroke ka, huwag na. Nagigil. May nakasay din. So, kumot mo na yun na. O, ginom ka dyan yan, nabara. Narigat. Bagno, di ka nagtirong kwarto nga, aircon, sa kabinong masit. Kasi lang, hindi minum kasi akin na. Isudan tulangan na. Agpulutan na tulangan. Agpalitsunak pa eh. Agpalitsunak. Ha? Agpalitsunak. Sakting litsyon jay. Badasag jay. Pabiro ka alternative. Tano mako di dara na. Hawanan? Tawanan dapat yung babasipin yung diya. Tata, diya lang nila. Batin sa nila, dudukan. Kasi Sulang nila na batay. aha. Wala nang bayabas. Awan nga talaga yung mangga ang nagtubo. Yung mangga. Ay no. Ang ngaro. Nagtubo sa. Ha? Nagtubo. Malit na may lang, mali. Ay, nagtubo kita kung bigat. Kita kumunubi. Mga ibuk-ibuk at kalunay mo, ba rin siguro ang ibuk na kalunay dyan. Ha? Mga ibu-iwaris tati kalunay ay mabalin siguro sa napundot ko. When? Grabe balay mo nila. Manong kwarto, pat. 1, 2, 3, 1. Pat. Morning! Wala.
Okay. Okay. Ayos na, ulam mo.